Pagsitayo na po ang lahat. Purihin ng Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ng gitara at ang kaaya-ayang lira. Ipaninyo ang trompeta sa ating pagkababag, sa Diyos tayo'y tumawag, sa ating mga kaaway tayo ay kanyang iniligtas. At tugtugin ang gitara at ang kaaya-ayang lira. Ipaninyo ang trompeta. At ipunsimula ng ating banal na pagdiriwang sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoon si Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Mga kapatid, aminin po natin ang ating mga nagawang mga kasalanan upang tayo'y maging marapat na gumanap sa banal na pagdiriwang. Tumahimik po tayo sumandali, at ating pong alalahanin ang ating mga nagawang kasalanan dulot ng ating mga kahinaan. Tunay natin itong pagsisihan sa harapan ng ating pong Jesus Nazareno at tanggapin din natin ang kanyang pagpapatawad, pagmamahal at lakas na ibinibigay sa ating lahat. May kababaang loob tayo pong lahat. Inaamin ko sa mga pangriyang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha kong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang, kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng mga pangriyang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga nagawang makasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, pakundangan sa pagpapakumbaba ng anak mong masunurin, ibinangon mo sa pagkadapa ang sangkatauhang masuwayin, ipagkalob mo sa amin ang banal na kagalakan upang kami sinagip mo sa kalipinan ay magkamit ng iyong ligayang walang katapusan. Sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiyo po muna po tayong lahat. Pagbasa mula sa aklat ng Genesis. Noong mga araw na yun, umalis si Jacob sa Beer-seba at nagpunta sa Haran. Inabot siya ng paglubog ng araw sa isang lugar at minabuti niyang doon na magpalipas ng gabi. Isang bato ang inunan niya sa kanyang pagtulog. Nang gabing yaon, siya'y nanaginip. May nakita siyang hagda na abot sa langit at nagmamanhik manaog doon ang mga anghel. Walang ano-ano'y nakita niya ang Panginoon sa tabi niya. Wika sa kanya, "Ako ang Panginoon, ang Diyos ni Abraham at ni Isaac.
Ang lupang ito na iyong hinihigan ay ibibigay ko sa iyo at sa iyong lahi. Darami sila na parang alikabok sa lupa at malalaganapan nila ang apat na sulok ng daigdig. Sa pamamagitan mo at ng iyong lahi, pagpapalain ang lahat ng bansa. Tandaan mo, susubaybayan kita at ipagtatanggol saan ka man magpunta at ibabalik kita sa lupaing ito. Hindi kita hihiwalayan hanggang sa matupad ang lahat ng sinabi ko sa iyo. Nagising si Jacob at ang sabi, hindi ko alam na narito pala ang Panginoon. Nakapangingilabot ang lugar na ito. Ito ang bahay ng Diyos at pintuan ng kalangitan. Maagang gumising si Jacob ng umagang iyon. Kinuha niya ang inunang bato at itinayo bilang isang alaala. Binusan niya ito ng langis at itinalaga sa Diyos. Tinawag niyang Bethel ang lugar na yaon na dati tinatawag na Luz. Nangako si Jacob ng ganito, O Diyos, kung ako'y sasamahan ninyo at iingatang sa paglalakbay na ito, pakakanit pararamtan at makababalik na muli sa bahay ng aking ama, kayo po ang magiging Diyos ko. Sasambahin kayo sa lugar na ito na pinagtayuan ko ng batong alaalang ito at iaalay ko sa inyo ang ikapo ng anumang ipinagkakaloob ninyo sa akin. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Diyos kong tapat at totoo, ikaw lang ang pag-asa ko. Diyos kong tapat at totoo, ikaw lang ang pag-asa ko. Siyang naghahangad ng pagkukop ng kataas-taasan at nananatili sa kalingan niyong makapangyarihan. Makapagsasabi sa kanyang Panginoon, Moog ka tahanan. Ikaw ang aking Diyos, ang Diyos na tangi kong pinagtiwalaan. Diyos kong tapat at totoo, ikaw lang ang pag-asa ko. Ika'y ililigtas niya sa panganib sa umang nabitag. At kahit anumang mabigat na salot, di ka magdaranas. Lulukuban niya sa lilim ng kanyang malabay na pakpak. Sa kalinga niya ay natitiyak mo na ikaw ay ligtas. Iingatan niya at ipagsasanggalang pagkat siya'y tapat. Diyos kong tapat at totoo, ikaw lang ang pag-asa ko. Ang sabi ng Diyos, aking ililigtas ang tapat sa akin. At iingatan ko ang sinumang taong ako'y kikilanlin. Pag sila'y tumawag, laging handa ako na sila'y pakinggan. Akin sasamahan at kung may hilahil, ay sasaklolohan. Diyos kong tapat at totoo, ikaw lang ang pag-asa ko. Magsitayo na po ang lahat.
Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, samantalang nagsasalita si Jesus, may dumating ng isang pinuno ng mga Hudyo. Lumuhod ito sa harapan niya at ang sabi, "Kamamatay lang po ng aking anak na babae, ngunit sumama lamang kayo sa akin at ipatong ang iyong kamay sa kanya ay mabubuhay siya." Tumindig si Jesus at sumama sa kanya, gayon din ang kanyang mga alagad. Sumunod din ang isang babaeng may 12 taon nang dinudugo. Lumapit ito sa likuran ni Jesus at hinipo ang laylayan ng kanyang damit sapagkat sinabi niya sa sarili, "Mahipo ko lang ang kanyang damit, ay gagaling na ako." Bumaling si Jesus at pagkakita sa kanya'y sinabi, "Anak, lakasan mo ang iyong loob. Pinagaling ka ng iyong pananalig." Noon di, gumaling ang babae. Nang dumating si Jesus sa bahay ng pinuno, nakita niya ang mga manunugtog ng plauta at maraming taong nagkakaingay. Sinabi niya, "Magsilbas kayo, hindi patay ang bata, natutulog lang." At siya'y pinagtawanan nila. Ngunit nang mapalabas ang mga tao, pumasok siya. Hinawakan sa kamay ang bata at ito'y nagbangon. At ang balita tungkol sa pangyayaring ito ay kumalat sa buong lupaing yaon. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsayo po muna po tayong lahat. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Sa pagpapatuloy po ng ating paglalakbay sa linggong ito, sa 14th na linggo sa karaniwang panahon, patuloy po tayong dumudulog at lumalapit sa ating Panginoon. Sa araw-araw po ng ating buhay, hindi po nawawala na ating alalahanin ang ating Panginoon sa ating mga gawain, sa ating buhay pangkaraniwan. Likas po sa atin, mga kapatid, na tayo ay dumudulog sa ating Panginoon. Likas sa atin na tayo humingi ng tulong, mga biyayang kinakailangan sa buhay natin, sa buhay paglalakbay na ito. Dahil po naniniwala tayo na ang Panginoon, siya ang pinagmumulan ng lahat. Pinagmumulan ng buhay, pinagmumulan ng mga pangangailangan upang tayo magpatuloy sa ating buhay. Mga kapatid, sa ating buhay paglalakbay na ito, hindi magiging ganap o kumpleto kung hindi tayo nakakatagpo sa presensya ng Diyos. Nawa, ito ang ating ang buhay araw-araw na hindi tayo kumpleto kung hindi tayo nakakatagpo sa ating Panginoon. At nakikipagtagpo din ang Diyos sa ating mga pangkaraniwang kilos at galaw, nandoon ang Diyos na ikitagpo at nangungusap sa ating lahat. Kaya mga kapatid, sa buhay po natin, sa buhay paglalakbay na ito, tunay ang kapangyarihan ng Diyos na dapat manahan sa ating buhay pang-araw-araw. Nananahan ang kapangyarihan ng Diyos dapat sa buhay natin upang tayo ay magpatuloy sa ating buhay. Mga kapatid, sa ating ebanghelyo ngayon, narinig po natin ang paglapit ng isang pinuno ng mga Hudyo na kung saan lumuhod sa harapan ni Jesus at humihingi ng tulong sa ating Panginoon dahil kamamatay lang ang kanyang babae, kanyang anak na babae. At si Jesus ay hindi tumanggi sa panalangin o paghiling ng pinunong Hudyong ito dahil nakikilala ni Jesus o nakikilala ng Hudyo si Jesus na makapangyarihan na kaya niyang magbigay ng buhay. At iyon din,
nandun din yung isang babae na po na dinudugo, 12 years na siyang dinurugo, wala pang kagalingan, at sa kanyang pananalig sa ating Panginoon, ang sabi sa kanyang sarili, mahawakan ko lang ang laylay ng kanyang damit, gagaling ako. At ito'y narinig ni Jesus, pabulong o pangsariling sinasabi ng babae, pero naramdaman ng ating Panginoong Jesus. Alam ni Jesus kung ano ang nasa isip ng babae. Kaya si Jesus ay bumaling sa babae. Anong sinabi niya? Anak, lakasan mo ang iyong loob. Pinagaling ka ng iyong pananalig. Mga kapatid, sa paglapit natin kay Jesus, nandoon ang biyayang ipagkakaloob sa atin. Ang dalawang tagpo sa ating ebanghelyo ngayon, nagpapaalala din sa atin na kailangan natin lumapit sa ating Panginoong Jesus. Lumapit sa Kanya. Lumapit na may buo ang pagtitiwala at pananampalataya. Kung tayo lumalapit sa ating Panginoon na tayo nagdududa at nagdadalawang isip, walang ganap na mangyayari sa ating hinihiling, walang mangyayaring totoo sa ating buhay na hinihiling sa ating Panginoon. Kinakailangan, mga kapatid, ang buo at totoong pagtitiwala at pananampalataya sa Diyos. Ito ang dalawang ugali ng pinunong Hudyo at babaeng may sakit na lumapit kay Jesus dahil alam nila na ang Panginoon ang makapangyarihan, ang Panginoon ang makapagbibigay ng kailang kahilingan. Mga kapatid, ito'y ipinagkaloob ng ating Poong Jesus na sereno sa kanila. Sa pagdulog na may buong pananampalataya, ipinagkakaloob ng Diyos. Kaya po mga kapatid, sa ating buhay pang araw-araw, ito po ang inaasahan at dapat natin taglayin sa buhay natin. Tayo ba ay lubos na sumasampalataya sa Diyos? Tayo ba ay dumudulog ng buong sarili na may kababaang loob na kinikilala ang kapangyarihan ng Diyos? Mga kapatid, sabi natin, lahat mapangyayari mula sa Panginoon. Makapangyarihan ang Diyos para sa atin. Wala tayong masasabi, wala tayong pwedeng ipagmalaki kung wala ang Diyos sa buhay natin. Kaya ito ang ipinapaalala sa atin ngayon sa ating pagdiriwang. Pagkilala sa Diyos na kinakailangan natin sa buhay upang totoong mabuhay at may kagalingan sa ating paglalakbay. Alam po natin, marami po tayong mga dinadaing, marami tayong nararamdaman, pero pag tayo lumalapit sa Kanya, hindi nagdadalawang isip ang ating Panginoong Jesus na ibigay ito sa atin. Ang kinakailangan lang sa atin, huwag tayong mag-alinlangan. Dapat buo ang ating pananampalataya, buo ang ating pagtitiwala, at buo ang ating pagkilala natin sa Kanya. At kung gayon, mga kapatid, kung kinikilala po natin at tinatanggap natin ang Diyos sa buhay natin, para tayo mabigyan ng ating mga kahilingan, isabuhay natin ito araw-araw. Kaya mga kapatid, kung hindi pinapakinggan o hindi ibinibigay ng Diyos ang ating mga panalangin, suriin natin ang ating mga sarili-sarili at sasabihin natin, buo naman ang pananampalataya ko, nagtitiwala naman ako sa Diyos. Pero ano ang kilos mo? Ano ang gawa mo? Karapat dapat ka bang bigyan ng Panginoon? Kahit oras-oras kang nagdarasal, kahit oras-oras kang nagsisimba, kung ang pananampalataya mo ay panlabas lamang, wala sa kalooban na totoo sa buhay, walang mangyayaring ganap na mula sa Diyos. Walang biyayang ibibigay sa iyo ang Diyos.
ang dalawang kwento sa ating ebanghelyo ngayon, totoo ang kanilang saloobin. Totoo ang kanilang pananampalataya. Lumalapit kay Jesus na walang pag-aalinlangan. Lumalapit kay Jesus na may buong pananampalataya. Iyan ang magbibigay sa atin ng gantimpala. Mga kapatid, sa pagpapatuloy ng ating buhay pangkaraniwan, sa pagpapatuloy ng ating buhay pananampalataya, tayo po nawa palaging lumalapit sa Panginoon. Sa paglapit natin sa Panginoon, ito ang pinakamagandang desisyon sa buhay na ginagawa natin araw-araw. Uulitin ko po, sa paglapit natin kay Jesus, sa Panginoon natin, ito ang pinaka-the-best na desisyon na ginagawa natin sa buhay. Kaya gawin nyo yan araw-araw. Nandyan ang biyaya, nandyan ang gantimpala, nandyan ang buhay na bigay na kaloob ng ating Poong Jesus Nazareno. Amen. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, hindi nais ng Diyos ang ating kamatayan. Nilikha niya tayo para mabuhay. Ngunit sa mas pinili natin ang kamatayan sa bawat pagkakasala natin. Si Kristong tagapagligtas ang nagbabalik sa atin sa buhay. Lumapit tayo sa Ama sa pamamagitan niya. Ang ating pangitutugon, Ama ng buhay, pakinggan mo kami. Ama ng buhay, pakinggan mo kami. Ang simbahan naway maging handa ng gawaing mapagpagaling ni Kristo sa pamamagitan ng pagmamalasakit sa mga may karamdaman sa katawan, isip at diwa. Manalangin tayo. Ama ng buhay, pakinggan mo kami. Ang mga doktor at mga nurse at yaong mga nag-aalaga ng mga may sakit, naway magpakita ng habag at kahinahunan ni Kristo sa pag-aaruga sa mga maliliit nating mga kapatid. Manalangin tayo. Ama ng buhay, pakinggan mo kami. Ang mga taong nagdurusa sa kahirapan, naway lumapit kay Jesus na naging hamak para sa atin. Manalangin tayo. Ama ng buhay, pakinggan mo kami. Ang mga pusong wasak, naway mapaghilom natin sa pamamagitan ng ating mabubuting gawa at salitang nagdudulot ng kasiyahan. Manalangin tayo. Ama ng buhay, pakinggan mo kami. Ang mga namayapa, naway masiyahan sa makinang na bukang liwayway ng buhay na walang hanggan. Manalangin tayo. Ama ng buhay, pakinggan mo kami. Diyos Ama, patuloy mo kaming hilumin sa lahat ng masama at hayaan mo ang iyong kabutihan ang magliwanag sa amin sa pamamagitan ng kapangyarihan ni Jesucristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Magsitayo na po ang lahat.
Manalangin kayo mga kapatid upang ang pagayon natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang pagkain namin sa iyong ngalan ay sinawa sa amin ni Dumalisay upang ito'y maging pagganap araw-araw ng aming paglipat sa buhay sa kalangitan sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na kayo aming pasalamatan sa iyong paglingap at kagandahang loob. Ang tao ay nilikha mo't pinangasiwa sa sansinukob. Sangad mong siya iwastong lubos, siya'y pinagdusa mo sa kanyang pagtalikod, sa iyong paggiliw, iyong ipinahihintulot, na makabalik siya sa pamagitan ni Kristo Jesus. Kaya kaisa ng mga anghel nagsisiawit na ang papuri sa iyo, na walang humpay sa kalangitan, kami nagbubuni sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito. Upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtisang kusang loob na maging handog, hinawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon, inabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyo lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na handog para sa inyo. Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, inabot niya, muli siya niyang pinasalamatan, inabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyo lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago't walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inialay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Jose naming Arsobispo at ang tanang kaparian. Alalahanin mo rin ang makapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin siyong kaliwanagan. Kaawaan mo at maging dapatin kaming lahat na makasalo siyong buhay na walang wakas kaysa na mahalabing Maria, Ina ng Diyos,
ng kabiyak niya puso niyang si San Jose kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal nang namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa kararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos ang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sa tagubili ng mga nakagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipaintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hiniling namin kami iadya sa lahat ng masama, paggaluban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming buhay na pananampalataya at ang aming napakaraming pagkakasala. Pagkaluban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan na sa libutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilud po ang lahat. Mga kapatid, na ito si Kristong nagpapaalala sa ating lahat sa araw-araw na pagdulog natin sa Kanya. Iyan ang pinakamagandang ginagawa natin sa buhay natin. Ito siya ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapal na mga inaanyayahan sa Kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. May the body and blood of Christ in us that lasting life. Amen. Para po sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi po ng pari o ng lay ministers ng katawan ni Kristo at isubo po agad sa bibig bago umali sa harapan ng pari o lay ministers. Sumunod po tayo at maraming salamat po. Ingatan kanino ako?
ako masisindak, matatakot kung ako'y laging nasa piling niya. O Diyos, pakinggan mo ang aking tawag at sa aking maawat mahabag. Buhay ko may pagtangkaan, buhay ko may pagbantaan, sa'yo pa rin magtitiwala kailanman. Ang Panginoon ang aking tanglaw, sa panganib ako'y iingatan. Kanino ako masisindak, matatakot kung ako'y laging nasa piling niya? Ang Panginoon ang aking tanglaw, sa panganib ako'y iingatan. Kanino ako masisindak, matatakot kung ako'y laging nasa piling niya? Mga paalala po sa mga nagsisimba, pinaalalahanan po ang lahat na huwag maging kampante sa banta po ng COVID-19. Bagkos dapat po nating ipagpatuloy ang tamang pagsunod sa minimum public health standards, ang pagsusuot po ng tamang face mask. Pagkatapos po ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan po ang lahat na manatili lamang muna po sa inyong mga lugar. At tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang po ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor ng Itim na Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming iyong pinapakinabang, ilobin mong laging lumingon sa pinanggalingan ng tinanggap namin ngayon para pagsaluhan. Sa pamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Imo kayo habang ginagawad ang pagbabasbas. Mahal na po ang Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang mga kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamos sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga dadala ng mga imahe at dasalan sa pamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ay kailang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalaing kayong lahat na makapangyarihang Diyos, ang Ama at ang Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang ating malapagdiriwang humay kay taglayang kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos!
Jesus Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulualhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulualhati ka namin.